puso ko. Ang kasalang ito ni na Christian at Karen, once na kayo ay nakasal sa ating simbahan, ang tanging makapag-iwalay sa inyo ay kamatayan. Hindi lang yan isang pakiramdam, kundi yan ay commitment na kayo ay magsasama bilang mag-asawa sa hirap at ginhawa. Karen, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Christian na naririto ngayon alinsunod sa batas at mga lituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso ba ang pagkakaloob mo sa kanya ng iyong sarili bilang kanyang may bahay? Opo, Father. Nakalaan ka bang balikatin sa piling niya ang pananagutan ng buhay may asawa? Opo, Father. Kahit tagal nang lumulutan, walang pupuntahan, walang dahilan. Parang ulap na walang dalang ulan, kamang walang kumot at tunan. Bihag ako ng pagtataka, may saysay pa ang paglalakbay, ngunit nahanap din kita. Nahanap kita. Maligaw man at mawala, at umikot man sa Christian, kawalan. sumasang-ayon ka ba na maging may bahay si Karen na naririto ngayon alinsunod sa batas at mga lituntunin ng banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso ba ang pagkakaloob mo sa kanya ng iyong sarili bilang kanyang asawa? Opo, Father. Nakalaan ka bang balikatin sa piling niya ang pananagutan ng buhay may asawa? Opo, Father. Daan ko ay patungo na babalik sa'yo. Sa'yo. Nagbabalik sa'yo. Kung ang puso ko'y mamapa, ikaw ang dulo, ang gitna't simula. Ama namin, kami po, Ay iyong lubing magkaisa ng kalooban at damdamin. Mula ngayon, sa kaginhawaan at kaya sa karamdaman at kalusugan sa lahat ng araw ng aming buhay.